Kasabay ng 107th birth anniversary ng World War II veteran at former Pampanga Governor na si Jose B. Lingad ay ang unveiling ng kanyang monumento sa kanilang ancestral house sa San Nicolas First Lubao, Pampanga. Nag-alay ng bulaklak ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, National Historical Commission of the Philippines at mga kapamilya ng dating gobernador. Inalala rin ng 76-year-old na panganay na lalaki ni Lingad na si Jose Emmanuel Lingad Jr. ang pagiging mabuting ama at makabayan ng kanyang tatay. He's a good father. Tsaka yung pagserbisyo niya sa gobyerno. Paano ni makapagal yun? Tsaka naging garilya siya. Second World War. Bukod sa monumento ay inayos din ang kanilang lumang bahay upang maging museo. Nakasuporta naman ang LGU dahil hangad nila na gawing Heritage Triangle ang bahagi ng Lubao kung saan nakatayo ang mga museo ni Kong Dadong, Ginoong Lingad at lumang munisipyo ng bayan. Sa Heritage Triangle Plan, sisikaping panatilihin ang old-fashioned Filipino lifestyle vibes na pwedeng gawing tourism attraction sa bayan. Habang time po ng pandemic ay ginagrab namin yung chance na maiayos at paganda ang aming mga museum. Kaya isa rin po magiging historical site din wherever yung seat of government po na maipwesto. Kinukonsidera naman ng National Historical Commission of the Philippines ang layon ng lokal na pamahalaan na gawing heritage hub ang Lubao dahil sa dami na makasaysayang lugar dito. Definitely, marami kang points of interest when you visit Lubao. Hindi lang yung tatlo na yun, pati yung simbahan mismo. Na sana, ulit ng Diyos, magdasal tayo, ay magkaroon ng pagkakataon yung mga kababayan natin na bumisita at makapasyal. Sa kabila ng bahagyang pagluwag ng quarantine protocols, kinakailangan pa rin ang pre-registration at COVID vaccination card upang mabisita ang mga nasabing museo. Umaasa naman ang local IATF na sa susunod na taon ay magiging bukas na rin ang mga museo para sa mga mag-aaral. Rainiel Pawid, CELTV News.